Sorry, it's DJ. So ayan, una po is papakuluan po muna natin ang ating paanong baboy. Then pagkatapos po is ilalagyan na po natin ang mga rekado ayon po sa pagkakasunod-sunod po nito. So tara, simulan na po natin. So ayan, kumukulo na po siya. Next po natin ilalagay is lalagyan po natin siya ng kamatis. Lalagyan po natin ng kamatis, lalagyan na rin po natin siya ng sibuyas. Then, luya. So, ito po yung version ko ng Pochero. Bali, yung iba kasi is ginigisa po nila. Pero dahil bawal po sa gisa ngayon, bawal po sa mantika ngayon yung anak ko. So, gagawin po natin is ilalaga po natin siya. So, po. Hintayin po natin siya ulit pakuluan ulit ng mabuti. Hanggang sa lumambot na po ang ating paanong baboy. Pakulo na po siya mabuti. Lalagyan na po natin siya ng talasa. So, lalagyan po natin sa kanya is asin. Usually kasi talaga is patis po. Kaso nga lang po, bawal po sa malansa ngayon yung anak ko. So, asin po yung gagamitin natin. Pakuluan pa rin po natin siya ng pakuluan hanggang sa lumambot na po ng tuluyan ng ating paanong baboy. Ayan, halagyan na rin po natin siya ng paminta. Dito na po yung saging. Then, after po natin ilagay yung saging, mamaya papakuluan po natin ulit. Then, ilalagay na po natin ng ating repolyo. Then, last, ilalagay na po natin ng ating repolyo. Ayan. So, okay na po. Hintayin na lang din po natin siyang kumulo at sa maging okay na po or luto na po ang ating repolyo. So, ayan, tapos na po. Ililipat na po natin siya sa ating lalagyan. So, ito na po ang ating finished product ng Pochero. Sorry, it's DJ.